Hmm? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng bistik bangus mga kapudibi at meron tayong tubig at meron tayong extra sabaw. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mantaking Kapampangan. Manganta na po. Ayan. Oo, Happy New Year. Happy New Year mga kapudibi. Wane. Wane. Oh. Happy New Year. Happy New Year. Gusto ko to. Siyempre, isda-isda muna tayo kasi may magkakarne tayo sa New Year. Ay, talaga ba? Ako hindi na karne. Mga barbecue tayo. Una subo na tayo. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga kapudibis, manganta na po. Ulit. Sibuyas. Naman. Wala tayong chili paste. Masarap sana may chili paste, no? Meron nag-comment. Couple daw tayo. Couple daw tayo. Pinsan na po. Oo. Ang kapal-kapal na makeup ko. Meron na pong asawa si Ate Albi. Ang kapulib na. Alatang single, ay mukhang single lang siya. Ako Pero double meron, lang. Meron ng jowa yan. Ang kaputibi. Church tayo ba? At gusto ko din po i-shoutout si Ate Chesa Lazaro Chavez. Ayan. Ayan. At sa Ada Kuku. Ayan. Kung saan po kami nagpalinis ng Kuko. kuko. Ayan. Kung mahilig po kayo magpa-nails pa, ayan, punta na po kayo sa Ada Kuku, located at Guagua Crown Plaza, 2nd floor. Ayan. Ang gagaling ng mga gumagawa ng mga ano to, nail technician na. Ang galing. Sulit ang ipabayad nyo dun. Tsaka magagaling silang gumawa. Tingnan mo yung kuko ni Ate Albi. At saka sa mga, meron din silang body needs, yung kung gusto nyo magpamasahe, magpa-facial, at saka eyelash. Ay, meron din sila. Magkano sa kanila? Mag-eyelash din sila. Mura lang. Visit kayo dun. At saka magpa-foot spa. Meron din. At shoutout din sa mga kasama nila. Si Ate Susette, si Giselle, at saka yung boss nila na si Boss Madam. Boss Madam. Yung boss ng Ada Kuko. Maganda siya at mabait din. Shoutout po sa inyong lahat yan. Thank you so much po, ang babait ninyo. Makanta na po. Nalagyan ng makeup Baka i-bash nyo naman ako.
Unaan ko na kayo mga kapudibi. Unaan ko na kayo. Lalagyan. Kapag suot kong ganun. Kaparas. Hanghang. Kakay Lara. Ne? Kaparas. After New Year na tayo magkarne. Parang gusto ko parang gulay. Gulay tsaka sida. So, ang taba ng mga bangsa. May nagtatanong din daw ko ano daw, anong brand daw ng lipstick mo, di daw nabubura. Ay, meron ba? Oo. Hindi ko masagot eh, di ko kasi alam kung anong brand ng lipstick mo. Ano kasi yun? Mumurahin lang. Wala kasing brands. Mumurahin lang mga kapudibi. Papakita ko na lang sa susunod. Ano nga tayo? Matte ba yun? Matte. Tsaka may din nag-comment na bakit daw pag kumakain ka daw nakatingin daw ako ganun. Napapatingin lang po. Walang meaning yun. Napapatingin lang. Minsan hindi ko maiwasan na pag kumakain siya, napapatingin akong ganyan. Kaya nakikita sa camera na parang masama yung tingin. Hindi po. Napapatingin lang na akong ganun. Abal? Kiss mo nga ako. Kaya nila magkaaway tayo. Kikis daw. O yan, magko-comment na naman sila. Mag-jowa ba talaga kayo? Sasabihin niyo. Aminin mo na kasi. Totally po. Anak ko siya. Anak ko yan. May nag-comment din, ano daw tayo? Couple. Hindi, yung isa pa, manugang. Oo, magmanugang daw ba tayo? Ay, kung dami nilang nakikita. Sumagot naman ako, sino po yung nanay? Hindi naman sumagot. Totoo po niyan, ako yung tatay niya to. Ako yung tatay niyan. Naka-lipstick lang ako. Sarap ng sibuyas. Sarap, taba niyo. Grabe. Pinirito siya kaya ganyan ang tsura. Yan. Happy New Year mga kapudibis, huwag na magpaputok. Baka iba yung putok ngayong ano. Bata, mga bata. Kung hindi sa inyo yung ano. Tarotot. Kasi yung panahon ngayon iba. May sipon sa ubo, no? Puso. Yung sa amin nga, yung ubo. Para may TV na ngayon sa amin. Laging umuubo. Oo na. Malamig tapos kasi aaraw. At saka may bagong ano ngayon, di ba? Yung virus. Kapag bumili kayo ng torotot, ugasan nyo muna. Mga kaputibis, no? Oo. Huwag nyo muna Kaya huwag na lang kayo magtorotot. Bungangayin na lang. Sumigaw na lang kayo. Bunga ng nanay nyo, katatay nyo. Di ba?
Yan, tapos na ako. Ayan, habang kumakain si BBM, magsha-shoutout po ako na. Game. Dali. Ate Jessa Lazaro Chavez. Shoutout po kay Ateng. Thank you so much po ka rin, nail me. Ang ganda-ganda. Super sulit ng paghihintay at ang bayad namin. Thank you so much. Ada Kuku. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nag-nail technician po dyan. Sina Ate Suset, Set, at saka yung iba pa. At sa boss po ninyo, si boss, madam na maganda. Shoutout po kay Jabnisa Mutalib. Happy birthday po. Birthday niya sa January 6. Happy from birthday Marawi po. City, Lanao del Sur. Happy birthday! Jigs Mukbang Channel. Jigs Mukbang, Yamaguchi, ano po? Bartolome, and Royo families. At kay Tapiok TV, Otos family at sa Libdan family from Misamis Oriental. Milko Balunsat at sa mga pamangkin niya sila Dwayne Ederson at si Dave Nathan Bangayan. Hello po. Josepina Haranilia from Maasin City, Southern City. At kay John Cruz Tabo from shoutout din po kay Syra Evangelista. Pinapashout ko niyo. John Cruz Tabo at kay Merly Di Choco. Ayan po, shoutout po sa iyo, Ma'am Merly Di Choco. Ma'am, Shoutout hello Baby po. Alison Catherine Bugay sa mo. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo lahat. Happy New Year sa inyo lahat. Happy New Year po, Makapu DB! Ayan. Happy New Year! Makapu DB, agisan mi na naman yung pamangan mi. Ate Opo. kong metong tagan. Apo. At agisan mi na anak kanya Makapu DB, kaya magluto na kayo. Bistik bangus. Apa. Kaya ang ganakin yung video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all. Happy New Year! Mwah, mwah, mwah.